Siomai cake. Available pa lahat ng flavors. Power! Ay! Hello mga padaba! Diyos marahay na aldaw sa Induga Boss. Once again, this is VJ Imperial, your Bicolanang vlogger. And for today's vlog, ay ipapakita ko po sa inyo ang before and after ng aming adventure together with my ex-tambunting ladies. Is this your first time to visit my channel? Please don't miss out to watch my adventure vlog. Nakarating ka na ba sa Bicol? Una pasyalan mo na ang aming ipinagmamalaking Mayon Volcano? Aba ay kung hindi pa, panoorin na po natin ang aming Adventure 1, 2, 3, 4, 5, and 6 sa aming Day 1 and 2. And I assure you na talaga namang mapapawaw ka. At para mo na rin nakita ng malapitan ang aming Mayon Volcano. Kaya mga padaba, tara na, panoorin niyo po ang aking mga vlog hanggang dulo. And this is the start of our journey, our Bicol adventure. Ayan, inagahan na po namin ng pagbiyahe para marami kaming mapasyalan. And dito na po kami magbe-breakfast sa Legazpi. Almost 3 hours po ang biyahe namin from my hometown Bulan to Legazpi City. And after naming mag-breakfast ay pumasok muna kami sa church. Marahil ay nagtataka kayo kung bakit kami ay tatlo lang dito. Papakilala ko po sa inyo ang aking mga kasama. Siyempre, kung napanood niyo ang aming activity 1 to 6, ay pamilyar na kayo sa kanila. Pero ipapakilala ko pa rin po sa mga bago pa lang dito sa aking channel. This is my cousin Ichel. We have same company na pinagtatrabahuan before dito sa Pilipinas. And the other one, ang aking mommy, Maylin. And nakasakay na po kami sa jeep heading to the Raga Albay. And this is our adventure. ATV ride. Gagsawa ruins na matatagpuan sa Daraga Albay. Sumlang Lake. Huyup-Huyupan Cave, located in Kamalig, Albay. Linyon Hill. Coastal View Beach Resort in Santo Domingo, Albay. And this is our last activity sa loob ng Day 1 and Day 2. And we're here now sa Gaisano Mall. Mag-lunch muna kami dahil malayo-layo ang aming lalakbayin. At dahil maaga pa naman, may time pang gumala or mag-shopping. Bili muna tayo ng mga pasalubong para sa ating mga pamangkin na naghihintay sa bahay. At syempre, hindi pwedeng wala tayong mabibiling Siomai King dahil paborito yan ng mga bata. Nandito po kami ngayon sa Gaisano. Gaisano ba yata? Ito po yung Proud Siomai King. Dito po ang JC Premier member din, si Ate Eden. Hi Ate Eden. Try natin yung Siomai King ng JC Premier. Chel, power! Nagsalaro. Yan. Ate Eden. Yes. Ikaw. Yan. Try po natin yung Siomai King. Available pa lahat ng flavors. Power! Finally, I'm here na po sa bahay and andito na nga po ang mga bata. Ayan, waiting for our pasalubong. And super favorite nila talaga ang Siomai King. And take note guys, wala pang ang 2 minuto. Ay, ubos na agad. Ayan, 2 ganyan po ang binili ko. Pero naubos agad.
And now, it's time for kulitan with the kids. And meron daw silang i-present kay tita. Ay! Bayang magiliw, pwede silang alat, ayaw ng puso, sa dilim ko'y buhay, lupang hinirap, tuyang halang magiging, sa malulungin, di ko pasisigil, sa dagat at mundo, sa simula, sa langit mo'y bugak, ang tulad. Awit sa... Dayang minamahal, mga tawag mo'y tago, na naglilingin, ang bituin at araw na kayo, ang di magidilim, lupa ng araw na pag nating pasinta, buhay langit sa piling mo, ang ligaya na pag may mag-aapit ang mamatay ng dahil sa'yo. Yeah! 1, 2, 3, hello, bonjour, buenos dias. Good day, guten tag, konnichiwa. Ciao, shalom, Norwegian. Hello to the children of the world. We live in different places from all around the world. We speak in many different ways. Kita pa yung different for children are Mamaya, mamaya. we all like to sing and play. Hello, bonjour, buenos dias. Good day, guten tag, konnichiwa. Ciao, shalom, dobre diyan. Hello to the children of the world. The children in the deserts and children in the town. And children playing by the sea. If they give me the chance to run until the day, and what difference we all Hello, bonjour, buenos dias. Good day, guten tag, konnichiwa. Ciao, shalom, dobre diyan. Hello to the children of the world. Hello to the children of the world. Hello to the children of the world. Yeah! Palakpakan! Tanan, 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 tanan. Tanan, baby shark, baby shark, baby shark, Baby shark! mommy shark, Very good! mommy shark, mommy shark, daddy shark, daddy shark, Daddy shark! grandma shark, grandma shark, grandma shark, grandma shark, grandpa shark, grandpa shark, grandpa shark, grandpa shark. Let's go hunting, let's go hunting, let's go hunting, let's go hunt. Run away, run away, run away. It's safe, safe at last. Safe and blessed, safe and blessed, safe and blessed. It's the end, it's the end, it's the end, it's the end. Bow, dali. Ba!
Thank you for watching. Diyos mabalos!